Hello guys, gagawa tayo ngayon ng Mugcake. So, isa-isahin natin yung ingredients. So, nakatapos ko lang siya ayusin para medyo presentable naman siya pag pinakita ko sa inyo. So, ang tawag dito is Mizan Plus. Hindi ko sure kung tama ba yung pag-pronounce ko, pero it's a French word and ibig sabihin is to put in place or para ayusin in order yung mga ingredients muna, i-prepare in order. Simulan muna natin sa mga dry ingredients, which is yung 1/4 cup all-purpose flour. So, sinif ko muna siya bago sukatin sa 1/4 cup. So, ganun ako mag-measure kasi. So, itong recipe nito is hindi kailangan ng itlog. Ang gagamitin lang natin is yung oil. Tsaka yung milk. Yun lang yung pinaka-liquid natin. So, next is yung unsweetened cocoa powder. So, any brand ko ano yung mas gusto nyo din. And, hindi naman sponsored to, so, yun na lang din ang mababanggit ng any brand. So, pero pwede ko din lagay sa description box kung ano, or sa comments kung may magtanong. So, tapos, yung salt natin, pwedeng pinch ng salt lang. Kasi doon sa recipe is 1/8 teaspoon, pero pwede rin, kung wala namang 1/8, pinch nyo na lang. Then, yung baking powder, ito, ganyan ko lang siya muna kasi ayoko ma-expose. And para hindi sumingaw basta-basta yung baking powder natin. So, mamaya ko na siya may-measure. Pero ang kailangan natin is 1/4 teaspoon ng baking powder. So, next is yung sugar natin is 2 tablespoon. Yung white sugar. Hindi lang masyado halata. Ayan. Then, yung wet ingredients natin is yung so, kahit anong milk na gusto nyo gamitin, or prefer nyo, soy milk, almond milk, depends sa panlasa nyo, or evap, kayo na din bahala. So, ayan. So, sorry, aso. Tapos, wala akong lalagyan ng kasi. So, hindi siya, sa jigger ko siya nilagay, yung pang-alap. 2 tablespoon ng oil, vegetable oil, coconut oil. Yun lang yung dalawang siguro was okay kasi yung iba may aftertaste na siya. Then, ano pa ba? Syempre, yung mug na gagamitin natin. So, dapat is pwede siya sa microwave. Hindi siya yung puputok. So, ayun. Tatry natin yan. Then, yung etong chocolate chips, 1 tablespoon. Mamaya natin siya ilalagay sa huli. So, siya yung parang pinaka magpapamoist nung mug-cake natin. Okay. Siyempre, yung tinidor, panghalo, hindi ako gagamit yun ng mga mixer or ano. Kasi, syempre, try natin maging simple lang muna sa ngayon sa video na to. Okay? Guys, start na tayo. Ready na. So, unahin po muna natin lahat ng dry ingredients. Unahin natin yung all-purpose flour. Then yung cocoa powder. Next is yung
1/4 teaspoon ng baking powder. Next is yung salt. Pinch lang natin. Then yung sugar. Then next is lagay nyo na yung oil. Yan. Then yung milk. Then, after natin haluin, i-drop na lang natin yung chocolate chips. Huwag nyo na siyang ilubog kasi kusa na siyang lulubog. So, ready na siya para sa microwave. Medyo nakalayo po yan. And pag zoom out ko po kasi medyo makalat. Pakita yung magulo yung bahay. So, stay ko na lang sa ganito. Ito na nga siya guys, chinek ko. And pumupunta talaga sa ilalim yung chocolate chip. So, hopefully, try nyo rin. And enjoy. And hindi siya ganun ka-dark kasi gamit nga natin is yung unsweetened na cocoa powder na hindi siya alkalize. So, kaya medyo brown siya. Pero kung gagamitin mo yung alkalize, mas dark pa siya dito. So, salamat sa panonood.